Palit niyo. Ha? Ano si Kwenta daw? Kung si Gwinta. Sa pilain. Isda, na isda. Pino dong, ikaw mo pino? Ano mo? Kalong lang. Pwede po. Bunga lang. Pili ko sa video pa guys. Saan mong ipalit? Para... Bilang kilo ito na eh? 70, 35 to nga. Tumaan ka. Kumaan. Tama. Naway, repolyo? Kaya ano? Wala. Bunga na day? Okay. Tangan niya. Isda, di ba mag-isda? Bilang... Oh, isda. Saan nga isda natin? Guwapa kayo. Ito. Ini lang sa utan kami. Kani pila ni isang buklay? 5. Kani day od. Duha day kay kono ko sa pinula. Sagol mo? Ano ako dito may isa? Ay, hindi ko. Mabus na ako. Mabus na ito eh. Ilang do orbita. Kuwanto lang kilo kami? Palit ka? Alam dong, hindi guwapa dong. Siguro, bisa ko kita. Iwi mo na eh. Klaro anak. Iwi na lang eh. Kaya yung kwarto, may igo-igo ra. Alito may isda po tanod kay paan sa daro naman parang hapon. Thanks.